Naimbagarabim ang kalarme. Amok nagan mo, arme niya. Yan nagan niya. Makoy. Basta magayang ti langanan ng lumakayan. Yung lumakayan. Di boss May. Ate mo, abay nga, niya kukum dito, sino na bali di kampo tayo. Naimbagarabim ang kal, niya nagan niya. Boy, niya nga boy data, boy logro, boy bawang. Boy bawang siguro. Apay malaming kayo, Uncle Boy? Maday, nakadalikot-kop kayo, Mad. Amoyo, di kanta nga tukmam. Maday, hanggang sinsita ti tukmam. Ada asawa yan. Apo Diyos, apa yan ni Apo Diyos? At may satu sinanak na. Ay, nabirko. Madi ka pa'y naganak, nagputot ka lang. Kala nga mga ganak ka, matris mo. So, 12 ka no, ti anak, iputo mo. 12. Naimbagtang ka pa'y nagkakapsot ta. Arap tinibaga mo. Imbate, tap na makakita ka pa'y manang tiputot mo. Ang paputot ako mahal. Mabalay, biro ka karote mang putot at siya amo nung mabalin pa ito matris ko. Makabarbara sa kakul ka. Na, bawal kanya iti mang lukot itao. Polis isuna. Sundalaw. Ano, isumalagaya. Baka dapaltok mo taan. Baril ka ba? Patira na kahit isang putok lang. Sige. Charot lang ako lang. Ayan na balak dito po nga mangyuliwa pa set. Nanyaman na po dagiti mangyuliw nga dapat apo nga mangyuliw. Apo na nyo dagiti lapayag yaw. Kadati nga kanta medyo dati green lang mang green basilang. Ayan. Sige, kadwa dagito apo kakabsat ko. Ang kakabsat kami nga talong ang bilang nga malasin. Kasama-sama din kami ti amang ni. Well, sayit kami ni inang na. Ninang mula ma. Una Ay sa bagay. Matawag. Abay, sikas nagmayama ka nga talaga Abay, kapsa. Ang itugtugot ka pa aircon dito yung ayuntik ko. Abog niya data kaya. medyo pamatata. Angin-angin Ay, mo kasi. mga tadi kabil ng biyabiyahe kayo yung airport kasi dyan. Kung ano pungan data. May amang kami ni Papang. Among mo ni Papang. Papa, ako ng ano Ay, ko. papa. Ni ama ko gamin ko. Manalo lang. Nalain na agraan. Kasi nga raw doon, maestro. Nga ba yung mga? Kantaan na yun. Gawin ka pisin na madam. Ayan na rin ang maganda gabi po muli sa inyo lahat. Naimbaag na rin tayo amin ang abong awan lakas na. Apa nga eh? Silti bakit kita mo man kita. Hindi ka kong lakay nga doon puto na. Anong paputo na naman? Ay na, kasano ka mapututan? Abaya. Di ba, 5 asawang? Oh, come. Natay amin. May bubukuan, bis na tayo mapatay ko doon. Sino ko? Ay, sorry. Bukuan! Bis na dapat yung makalay na kaut. Awanan, nakadijujukon na kalaan. Wala pa yung matay na aming asawa. Nagagamit siting na. Malas. Basta na yung siting na kayo. Nagtakalaw na, problema pa yung naktubaw. Okay na pala kayo. Sige. Delikado, hamukul kuldingin nga dahil. Once na nakulding mo nga Matay ka. Matay ka. Go, maestro. Sana-sana mo ito. Kaya ko nagsala ba? Kapakawan ka Asa niya? Siya. Gaya ako tinubugin, siya pa'y naramalan. Siya pa'y naramalan. Tayo ko nagaanan. Pili kay itata. Kaya ako'y kakadramanan. Kaya tinanalang tayo tumbang apinal ka. Dahil pakasyahan ka na. Ang masyado kay kayang panalipata nagpanti ka. Makapakawan ko ng tasot mo. Ano yan, ano yan? Bata
Kakaman din nagsukat ano nakita nga kasta. Gusto nyo talaga nung pagkada kami ginagbatay niya, mapagkadyal ka lang. Parang makita kami na Ajay Kwako. Kuamon nga. Ajay, kapisi ko Ay, matipuso. kapisi ipusong. Ay, Abang bagang mo yan, bigla sa mga Ang mga puso natin bulan! Ang mga puso bulan na yun. Nababatibulan na tapaw. Nagpiit niya. Pagpalang pa ilang nga. Nasisira pa dyan ko amuging ng kao. Unang puso, bulan mo dyan mo. Nagpiit. Nagbiit. Ibang bagang pa ilang nga ang makabirok kan. Sumbang po siya tagasan. Mga magarudan. Makaptoy mo ng kalbarong si Katipan. Kapisi ti bulan ta. Puso kong gaya. Sige. Maestra pasaw. Alin. Sige. Ang mo pipigilan na katawang ka. Nagkatawa ka lang. Pintas na talaga ito yung manang ko. Nabayaran ko kapanta. Agaw, ay nakita tao. Ay nakita tao. Ay nakita tao. Nagtipalayo. Intaman agil. Intaman agil. Ore yan. Apa yan? Intaman agil. Iwan na kasta matagin. Agil. Ay na, ikaw nga person mo, gika kasta. Wan. Kang nakaranas ka nga apan agay. Napadasan nga ang making agay. Papanam! Ay umalis ka, awan marami ng masupas. Supay. Sayang. Sayang. Kamamalalis dita. Di umalis dito, matay na bila. Delikado eh. Kamamalalis ha. Asawang atay. Gasawoy. Sana ako may juwa. Ano tawag niyo kakasaran? Ano tawag kayo makasar ni Manangan? 21. Dabalak ni Pete ang 22. Ang anniversary awanan. Adabay. Sana all. Love mo ni Antay. Sana all. Isma. Ismang garap. Ay, mati. Ang nakalaban na eh. Pinaw, siya lang tating ismaw. Karagsakan kayo lang ha. Well, tanong kayo launay nga maburing ang buya kada kami. Kita kitchen na dyan asawa kaskas dinan niya. Nasakitan. Pag naangod yung tanga naangod, ako yung umutot ni Manong. Namamlingam sa. Agaw, intaman agi. Intaman agi. Yuli di kayo. Ayan yan nga or. Ayan yan nga or. Ayan yan nga or. Ayan yan nga or. Or akal naglawat na soykyaw. Walang may isa. Ang tutot. Sa Pegan Arbes. Ingatan yan nga or. Or. Ornos di ba na iyo? Yay! Ada mang manggaguti ubeng. Ayan. Uy, ano ba pagka natin? Ornos ko na di ba lakay? Ay, lakay. Dati premium angkal, nangabang ka. Ay na. Hindi ko life plan. Ang Gaputi Fernandez, Galileo, Bureau of Services. Ada ako ay sa kalumon para kinyam. No. Congrats angkal. Lumaw pa'y maala. No. Ganyan sa malpas. Alauna. Alaw na kami yung malpas ti Parbangon. Dapat 12:59 matay ka. Kasi na na. Saan mo lang ang alam na pakalumon. Ay, delikada. Una. Alam nga lalang nga napiyag ka. Ay pangaramitan na. Ay, super na. Garamidan ng rep. Mabalik pati kabinet ko. Ay, kabinet kasi na. Sige, gano'n. Ayan mo ba tayo? Nya. Ayan yan nga or. Ayan yan nga or. Nos di una diyo. Nagkakaltatol. Apay tagaputan. Kita na magkaroon
magilakay. Apa ya, ada makita na ya. Tawag magkidi awan tata di Kim Marte. Ay, awan tatay ko Marte, kanya tata. Akapong ata. Adubal ko na data. Tano ang makubig. Ay, binis. Ay, binis. Binis. Nagdakal tatol. Nagdakal tatol. Nagdakal tatol. Bentala ka sa'yo. Nabayag ako tinubugin. Siya'y naramanan. Siya'y naramanan. Tinatitong nga natangganan. Piling day di tata. Ay anak ko yung kakadramanan. Tinatitong nga natangganan. Nga tinatitong kinatangganan. Kamagam ni mama ni. Nakaramang tayo di atitong kinatangganan rin. Nanay, na-advise. Nakaramang kayo. Nakaramang kamuntang. Isang ilaban ka. Nakaramang na ka. Alay-aglay nung kayo apo. Pagdating kayo mga marpisa. Iyak. Mabaling ng apo dito yung tinigil. Ayan. Nagkikilala kayo. Umay kayo dito. Doon mabalik kay igitning. Anda pa yung space. Tatuy, tatuy. Ako ba na rin ng sige. Sige, apo. Mas... Yan, naglinom kayo. Tano, mabasa kayo. Baka umatuway-upay. Baka kurang tisubas. Agaw. Ayaw mo magdang. Manso, maestro. Ayan, naglinom kayo ako. Tatuloy kayo mabasa. Angkan, umulat kayo minay. Agoy, uy, uy, tapo. Agoy, uy, uy, tapo. Agoy, uy, uy, tapo. Tagtaagong mo. Apo sa mantaso. Ang maprusan ka ng kasaw. Madiha. Ay, madi ah. Yan ang prusang masangkal. So puntay. Naglay nga. Apro sa mantaso. Punti pumagyo. Agoy, oy, oy, tabo. Kaya nalpasahin na yan. Sulto pa man tato. Nanti sulto pa man tol. Sulto pa man tato. Tulbag. Sulto ko dito pa. Nakagniwa yung lakasa. Susus yan na siguro. Kaya nga pasulto po tila kay titulbag. So nang ni Magnito. Sulto pa man tatol. Sulto pa man tatol. Tulang tibulalo. Nagdak anak nakatio. Anak nakatio. Anak nakatio. Pisyal tibayo. Nabayag ako tinungin. Siya'y naramanan. Siya'y naramanan. Ay kung kunagaanan ng pili na inikata. Ay anak ko'y kakadramanan. Kayang kay nananang may tugmang apinalga. Kayang kay nananang may tugmang apinalga. Ayan, salamat ako. Nagrigat iti makatilmong tigamo-gamo. Nagatol. Ay, Ang napay tumaw ka na sa lang ka. akin. Well, sa bagay nakatilmo ng kasta tumakal tigap. Susok. Nakabilan ng gamo-gamo gaya. Ang tukaw kangkal. Penyarurahin kita. So pass. Ang tukaw ka pa lang ako pa sa pas. Ayan na dapat ang iti request yung mabalik kayo.